napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagsulat sa mga padaba kong Tagaligaspe. Siguro namatianan niya to kung anong epekto kang baha. Aram na gayod nindo ang mga bagay na nawawara pag may kapabayaan. Ngunyan magtutururoan na kamo kung sisa yung dapat basulon. Ano daw kung imbis na magkomentaryong negatibo, magtrabang na o kaya magmungkahi kung anong maray na solusyon. Aram namang gayud nindo na saro sa mayor na kausa kang baha sa mga basurang tinapok nindo. Hilingan nindo ining basura sa embarkadero. Sa mga plastik na tinapok nindo sa salog. Buda sa mga kali na pano na kimaski ano-ano. Sisa yan dapat ang basulong kaan. Nataygo kitang basurahan? Bilyones ang budget kang syudad warang basurahan? Anong bullshit yan? Wala man kimatatapukan. Kung ako inabot kigutom sa sentro, kuminaon ako kibalisungsong, saan ko itapok ang ubakaan? Ano ibalik ko sa bulsa kuhan? Papanong kuhan? Humanap ko nga kilugar na may matatapukan. Saan na kumaduman? Gusto ko maglakaw-lakaw sa Legazpi, madala akong plastik? Ang mangyayari ka, maghapon ko ang bibit-biton. O ni man sa rong punto. Ano pisyalis dahil nagpapabaya sa Indo? Ang problema naman, may basuran man sa Legazpi. Iyaw naman sa mga bansibadong residente, mamaratang alas 2 alas 3 na agad ang matapok duman. Kaya ang nangyayari, minakurulog ang payo nindo, kaya buo na maghiriro. Kaya maray pa magpatrabang-tabang na kita kung buo nindong matukutuko. Gusto niyong matukutuko? Kaya magdurumana kita sa munisipyo, tada ilamang kita papabayaan ni Mayor Rosal. Salamat! Bilang Bicolano, dahil ka pwedeng pabayaan. You're always welcome din sa tuyang sila. Legazpi City. Mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang ginawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang